What's up mga kabangs? Kumusta tayo dyan? Subscribe. God bless. Hi, Kabang Station! Kumusta kayo dyan? Hi. Wah! Oh! Kabangs. Ayan! Hi, hello mga Kabang! Hi mga kabangs! Hi sa mga Kabang Station! What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Panibagong araw, panibagong matututunan naman ang aking i-share sa inyo mga kabangs. Kasi in today's video, hindi ko siya ituturo. Parang i-share ko sa inyo kung paano nga ba kumikita ang mga YouTuber sa YouTube. So kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And patagal-tagal din guys bago ako kagawa ng sit-down vlog. Kasi parati kami kumakain natin charin, lalakad kahit saan. So in today's video, sasagutin ko yung isa sa mga katanungan ng mga fans ko at mga fans ni Ate Charing. Paano nga ba kumikita ang mga YouTubers sa YouTube? Actually, nagawan ko na siya ng vlog dati. Gumawa ako ng parang 5 paraan kung paano kumita ang mga YouTubers. So, nandito guys, click nyo to. Andyan, ang 5 different parts or 5 different ways para kumita ang mga YouTubers. Ayan. So, tuloy natin guys. Ganito siya. Marami akong mga friends. Hindi sila nag-YouTube actually. Marami akong mga friends, mga office mate, mga fans ni Ate Charing TV, mga followers ko ang nagtatanong kung paano nga ba, ano nga ba yung mga factors na mahihit para kumita sa YouTube. Ano nga ba ang dapat gawin? Ayan. So isa-isahin natin siya guys. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Ayan. Isa-isahin natin siya. Ayan. So bagong gupit tayo ngayon guys. And hindi ko maintindihan yung gupit ko. Basta may bangs. Okay na yan siya. Alright. So, ang YouTube kasi is sumisikat na siya. Sumisikat dahil sa mga achievement ng mga senior natin. Sila Ann Clute, sila Brett Manrock, sila Lloyd Cadena, kasi sila yung mga nauna sa YouTube talaga. So sila yung kumikita ng malaki na masasabing they could use YouTube as their bread and butter na. So ayun siya. So sa aming mga level, hindi pa namin siya magagamit as bread and butter kasi nga medyo konti pa ang in-earn ng ating YouTube channel para bumuhay ng isang family. Okay. Ang YouTube kasi isang platform siya to express or to give chance or to give opportunity sa mga tao na mahilig mag-video, mahilig gumawa ng mga content. So ginawa ang YouTube para sa atin kasi we can post our video sa kanila, at the same time maraming makaka-watch ng mga audience and makaka-earn tayo. Parang win-win situation siya. YouTube is free guys, so free lang siya ang YouTube. So ganito yan siya. Nagtatanong sila sa akin, paano pa talaga kumikita ang YouTuber sa YouTube? Sa subscribers ba? Sa views ba? Ano ba ang dapat gawin? Ito ganyan. So ganito yan siya guys. Ang YouTube kasi nagbe-base yan sila first sa subscribers. Ang YouTube kasi guys, meron silang requirements na kailangan i-hit bago tayo makamonetize. Dati kasi sa YouTube, ang kanilang requirements lang is kahit may isang video ka na mayroong 10,000 views, pasok ka na sa YouTube Partnership Program. Here comes February 2018, pinalitan ni YouTube ang kanilang requirements, ginawa nilang 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Equivalent to 150,000 views, 250,000 views, depende sa haba ng video mo. Ayan. So if gumawa ka ng YouTube channel, first kailangan mo ng Gmail account. Syempre, Gmail account, connect mo sa YouTube, then create ka ng YouTube channel. May link ako dito how to create, oh. Ayan, panoorin nyo lang yan guys para diretso tayo. And then, hindi po tayo binabayaran based on our subscribers. So meron kang 1 million subscribers, hindi ba ibig sabihin na 1 million din ang sweldo mo? Hindi ganon. So ang subscribers kasi, isa yan siya sa pinaka-essential din na kailangan sa YouTube kasi kung wala kang subscribers, sino manonood ng video mo? 'Di ba?
Ayan. So, second, ang tanong sa akin, magbe-base pa siya sa views. Maraming YouTuber ang nasasabi na hindi siya magbe-base sa views. Kahit meron kang 1 million views, 1 million din ang kikitain mo. Hindi, guys. Ganito yan siya. Ang views, somewhat related din siya. Pwede kang kumita kasi nga, kung wala kang views, wala manonood sa yung video. Kasi doon tumatakbo yung mga ads. Ayan, advertisements. Doon kumikita ang mga YouTubers sa advertisements. So, kung merong advertisement sa video mo, meaning, monetize ka na. Pwede ka nang kumita. Paano ba magka-ads? First, kailangan mo lang ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours na kailangan mong bunuin within 12 months. May nagtatanong kung what if kuya 12 months na hindi ko pa siya nabuno. Continue lang guys. Continue hanggang sa ma-approve kayo ni YouTube. Kasi meron akong mga friends na umabot ng 12 months, hindi naabot ng watch hours. Kasi akala ko dati, pag 12 months na siya, hindi mo naabot ang watch hours, back to zero yung watch hour mo. Hindi pala guys. So, kung 12 months na siya, kulang pang watch hours mo, bunuin mo siya hanggang mag 14 month, 15 month, as long as mabuo mo talaga siya. And then, dun ka na mag-aantay sa desisyon ni YouTube kung i-approve niya ang monetization mo or hindi. Ayan. So, first, subscribers and watch hours. Second, views. Views natin. And kasi, related din naman siya. Kasi kung wala kang views, wala manonood ang ads mo. Kung wala manonood ang ads mo, di wala ka ring pera. Ayan. So sa ads talaga siya guys, nagkakapera ang isang YouTuber. So kung meron kang 10 minutes videos, meron kang dalawang ads, more or less, konti lang din yung ma-earn mo. Kung meron kang 10 minutes na videos, maraming ads, pasok sa banga. Kaya marami nagsasabi na bakit ang daming ads ng videos mo. Kasi nga, kumikita ang kabuhayan. Kami hindi pa kami sikat, so kailangan namin ng ganong paglalagay ng ads. Pero kung siguro kung sikat ka na, kung meron ka ng 60,000 views or 100,000 views sa isang video mo per day, pwedeng 1 or 2 ads or 3 ads. So kaya na nga, meron siyang 4 ads or 5 ads sa kanyang 10 minutes sa videos, diba? Meaning, the more ads you put, the more na tataas ang revenue mo. Kung konti lang yung ads mo, konti lang din yung revenue mo. Yun yung katotohanan talaga guys. I've been doing that for nag-experiment ako kung let's say I'll put 2 ads lang dito, so konti lang siya. Sa kabilang video I'll put 5 ads, so mas malaki talaga ang kita ng may 5 ads. So sa ads talaga siya sa ads talaga magdedepende ang revenue ng bawat YouTubers. Advertisement. Ayan. Regarding sa skippable, non-skippable, iba't iba kasing klase yung ads. May skippable, non-skippable, yung mga parang promo lang. Pwede siyang i-skip after 30 minutes, 30 seconds, kasi merong ads na umaabot ng 4 minutes, 5 minutes, 10 minutes. The worst is isang buong movie talaga yung ads. So yun, alam mo naman, meron tayong mga loyal followers sinasabi na, kuya, ang taas ng ads, 1 hour. O, i-skip mo na yan siya. You can skip that. Okay lang yan siya. Ayan. So, skip ka lang after 30 seconds, then makounted na siya as revenue sa isang YouTuber. So, isa yan siya sa ginagawa ng mga supporters natin na huwag i-skip yung ads. Kasi, doon talaga kumikita ang mga YouTuber. Especially if 3 minutes lang siya, 2 minutes, huwag yun i-skip. Continue watching. Meron namang ads na non-skippable na 5 seconds, mga ganon. And meron yung mga ads na lumalabas din dito. Ayan, lumalabas dyan na parang promo paper na ganito, ganyan, blah blah blah. So ganon guys. So ganon ang patakaran sa YouTube ads talaga. Doon kami kumukuha ng revenue every day. Kung wala kaming views, masyadong mahirap siya kasi no views, meaning konti lang yung ads mo. Kasi meron kaming Google AdSense. Doon makikita ang daily earnings mo. Di ko pa siya nagawa ng tutorial, pero may ginagawa akong parang doon ko binomonitor yung aming earnings, kung magkano na siya per day, kung nakaka $5 pa siya. Kasi napapansin ko guys, if you have $5 per day, makukuha mo talaga ang $100 sa threshold mo every month, which is very hard to get talaga. Pag-uusapan natin yung monetization, after monetization ang mangyayari sa next video ko. Yan yung aking topic kasi marami nagtatanong what's next, mga ganun. So yun guys, sa mga nagtatanong sa akin, wala pong bayad ang mag-subscribe sa YouTube. Kasi nag-ask sa akin yung office mate ko, magkano ba yung bayad pag nag-subscribe sa YouTube channel mo? Hindi po siya katulad ng Sky Cable, PLDT na kailangan mo mag-subscribe, magbabayad ka ng installation fee. Hindi po. Subscription sa YouTube is libre.
viewing sa videos, libre. Libre po lahat, guys. Kasi alam niyo naman yung kinikita natin sa YouTube is may cut naman sa YouTube dyan eh. So 100%, 55% pupunta sa creator, 45% pupunta kay YouTube. So almost 50% sa kanila, okay lang yan siya kasi libre naman yung application nila, libre ang YouTube. What if darating ang panahon na pag YouTube ka, kailangan mo magbayad ng membership fee, 'di ba? Mas mahirap. Buti ngayon YouTube is free and fair naman yung hatian, 55%, 45%. Hindi naman siya masakit sa dibdib. Okay lang naman siya. Ayan. So that's it, guys. End ko na yung aking vlog. Sobrang taas na. Ganun po ang paraan kung paano kumikita ang isang YouTuber sa buong mundo. Hindi lang Pilipinas, pero buong mundo. Marami pa siya actually, pero watch nyo lang yung aking video about that. Diyan kasi mainly kumukuha ng income si YouTube. Meron ding mga brands, collabs and all, pero natakal ko na siya sa aking previous video. So pa-click na lang yung aking first na dito sa taas kaninang video. Okay guys, thank you so much for watching this video and I hope nasagot ko ang mga katanungan ninyo. Sa sobrang daldal ko, umabot ng 10 minutes. Thank you so much guys, and please don't forget to subscribe to my channel and Ate Chading's TV channel. Yan yung aking kasama parate sa mukbang, and always love your family. Bye!